Guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan, ASMR tayo. So guys, welcome back again to my YouTube channel. And for today's video, ang aking ulam at mumukbangin ay tinolang isda na tanggil. Meron tayo ditong sweet and sour tilapia. Kamatis, meron akong puto. Siyempre guys, kanin. ASMR tayo ngayon, pero walang mic. Parang nagtatago kumain. Para walang mga maingay na sana. So guys, umpisa na natin kumain. So thank you Lord sa food. Sabay niyo pong kumain guys. Kain na tayo. ASMR walang Yes. Stop. Sabawan. Fish muna tayo ngayon. Mga tumawin na. Kailan may sigawan natin na. Kanin at puto. Yan muna tayo.
So, yun na guys. Turala na tira. Inom na lang tayo. So, ayan na nga guys. That's it for today's video. And see you again guys for our next vlog. At saka hindi pa po dyan nakasubscribe. Mag-subscribe na kayo. Salamat po sa mga nanonood. Gising nga guys. Magising yung mga alaga. Nakipag-mukbang din eh. Narinig na tayo. Malapit na matapos. Nag-extra pa. Mamukbang na rin kayo guys. Parang nagtatago kumain. Mahal kasi ang bigas. Sabay guys.